mula sa pagpula ng kalangitan at pag ng dugo hanggang sa kakaibang pangyayari sa ilalim ng karagatan na parang ipu ipo narito at panoorin natin ang mga hindi pangkaraniwang fenomenas sa mundo na maaring magdulot sa iyo ng takot at pagkamangha lahat ng iyan dito lang sa iwan TV Number 9, Blood Rain. Noong July 15, 1957, habang abala ang mga tao sa estado ng Kerala, India, ay bigla na lamang tumigil ang kanilang mundo nang magsimulang pumula ang langit at bumagsak ang tila mga patak ng dugo na mula sa kalangitan. Biglang nagtakbuhan at nagsigawan ang mga tao at ang mahaganapan ay tila kinuha mula sa isang horror movie. Pero ang mga ito ay totoong nangyari. Sa buong kasaysayan ay ilang beses nang may naiulat na ganitong pangyayari. Ang pag-ula ng pulang likido na tinatawag na blood rain. Hindi man ito tunay na dugo pero ang pag-ula ng pulang likido ay siguradong magbibigay ito sa iyo ng takot at pangamba. Maraming teorya ang isinaalang-alang ng mga siyentipiko sa likod ng fenomena na ito kabilang na ang dust dispersal kung saan ang kulay brown na alikabok at buhangin na mula sa Sahara Desert ay dinadala ng bagyo at humahalos sa patak ng ulad na siyang nagbibigay rito ng mapulang kulay. Kabilang din sa teorya ay ang acidic material na mula sa pagsabog ng bulkan at mga extraterrestrial microorganism. Nariyan din ang lichen hypothesis kung saan ang isang species ng lichen na tinatawag na Trente Ali Anulata ay sumasama sa hangin at humahalo sa patak ng ulan na nagbibigay rito ng reddish brown na kulay. Ang pag-ulan ng pulang likido o blood rain ay huling naranasan sa India noong 2001. Number 8, Candle Eyes. Narito naman ang tinatawag na candle eyes, isang fenomena na nangyayari kapag ang mga yelo ay nagsisimula ng matunaw at mabulok kaya tinatawag din itong rotten eyes. Ang yelo ay bumubuo ng mga mahabang struktura na parang kandila. Ang candle eyes ay marupok at madaling mabasag at dahil dito ay madalas itong paglaruan ng mga nakakakita rito. Ang candle ice ay kadalasang nabubuo sa ibabaw ng tubig tulad ng mga lawa at dagat. Number 7. undulatus asperatus. Sa unang tingin ay siguradong magbibigay sa iyo ng takot kung ganitong tanawin ang makikita mo sa kalangitan. Ang asperitas o kilalas sa tawag na undulatus asperatus ay isang cloud formation. Ang terminong undulatus asperatus ay salitang Latin na ang ibig sabihin ay agitated waves. Nabubuo ang mga ulap na ito kapag may turbulence sa kalangitan na lumilikha ng mga pattern na parang mga alon. Ang naturang ulap ay iminumungkahi kahi bilang isang uri ng ulap noong 2009 ni Gavin Pini ng Cloud Appreciation Society. Number 6, Icy Finger of Death Tila isang namumuong ipu-ipu naman ang tinatawag na Icy Finger of Death. Ang fenomena na ito ay nagaganap sa ilalim ng karagatan kung saan ang tinatawag na brinicle o ice talactite ay unti-unting bumababa sa sahig ng karagatan. Natuklasan sa isang pag-aaral na kapag ang yelo sa dagat sa mga rehiyon ng Arctic at Antarctic ay nag-freeze, ang asin at iba pang mga ayon na karaniwang matatagpuan sa tubig dagat ay naiiwan. Ang brine na purong tubig alat ay nagtitipon-tipon at nangangailangan ng mas mababang temperatura. Tinawag itong icy finger of death dahil ang lahat ng madaanan nito ay nagyayelo kabilang ang mga sea urchin at starfish. Number 5. Giant Sea Foam Isa pa sa mga pambihirang fenomena na maaari mong masaksihan ay ang tinatawag na Giant Sea Foam. Karaniwan itong nangyayari kapag malakas ang hangin at nagkakaroon ng turbulence sa tubig. Upang mabuo ang sea foam, kinakailangan ng hangin, tubig at isang sangkap na tinatawag na surfactant, isang uri ng sticky molecule na kumakapit sa ibabaw ng tubig. Ang surfactant ingredient na ito ay maaari maaaring magmula sa mga man-made sources kabilang na ang fertilizer, detergent, paper factories at mga sewages. Maaari ding mabuo ang mga sea foam sa pamagitan ng mga seaweeds at protein and fats na nagmumula sa mga algae katulad ng algal bloom. Karamihan sa mga sea foam ay hindi nakakapinsala sa mga tao at isa rin itong indikasyon ng isang productive ocean ecosystem kaya maraming tao ang pinipiling maglaro sa babaw ng mga ito. Gayunpaman, kapag ang malaking bilang ng mga algal bloom ay nabulok malapit sa baybayin, maaari itong lumikha ng aerosol na maaaring makairita sa mga mata at magdulot ng panganib sa kalusugan para sa mga mayhika at iba pang kondisyon sa paghinga. Number 4, Frost Flowers. Ito naman ang tinatawag na Frost Flowers na karaniwang nakikita sa ibabaw ng nagiyelong katubigan. Isang natural phenomenon na nagaganap sa sobrang lamig ng temperatura na umaabot ng mas mababa sa freezing point. Mayroon itong spiky structure at pinaninirahan ng mga microorganism. Ang mga frost flower ay maninipis at marurupok at maaaring matunaw agad kapag uminit ng kaunti ang temperatura. May mga frost flowers o ice flower din sa ibabaw ng lupa at karaniwan itong tumutubo sa katawan ng mga halaman. Pagsapit ng gabi at dahil sa sobrang lamig ng temperatura ay umuusbong dito ang maninipis na layer ng yelo na parang isang bulaklak at pagsapit naman ng araw ay unti-unti rin itong natutunaw. Number three. Moraki Boulders. Sa unang tingin ay aakalain mong inilagay lamang sa dalampasigan ang mga higanting bato na ito. Pero ito ay gawa ng kalikasan at halimbawa ng natural phenomenon. Maraming teorya ang naglabasan sa kung paano nabuo at napunta ang mga higanting bato na ito sa dalampasigan. Pero ayon sa mga siyentipiko, ang Moraki Boulders ay nabuo dahil sa pagtigas ng Paleocene Mudstone na nakabaon sa Mudstone Cliffs. Sa paglipas ng panahon, unti-unting winasak ng mga alo ng dagat ang mas malambot na bato upang ipakita ang spherical formations sa ilalim. Ang Moraki boulders ay matatagpuan sa New Zealand at karaniwang pinupuntahan ng mga turista upang masaksihan ang nakakamanghang ng kalikasan. Number 2, Underwater Giant Waves. Mabalik tayo sa ilalim ng tubig. Ito naman ang tinatawag na Underwater Giant Waves sa ibabaw ng karagatan ay maaari tayong makakita ng mga naglalakihang alon. Pero kahit pala sa ilalim ng tubig ay maaari tayong makakita nito. Ang isang pangkat ng mga mananaliksik mula sa Massachusetts University ay nag-obserba sa mga karagatan at nakapagtala sila ng internal waves na umaabot ng 170 meters. Ang mga internal waves na ito ay maaaring makita sa iba't ibang karagatan sa mundo at ito ay may mahalagang papel ito ay ang paghaluin ang tubig sa karagatan at ang temperatura nito Number 1. Spotted Lake Ang Spotted Lake ay matatagpuan sa Okanagan Valley sa Canada at isa ito sa mga kahangahangang tanawin sa mundo. Sa katunayan, isa ito sa mga the most magical place in Canada. Sa ibang panahon at pagkakataon, ang Spotted Lake ay katulad lang din ng ibang mga lawa na ating nakikita pero pagsapit ng tag-araw ay nag-iiba ang itsura nito at lumalabas ang mga bilog na hugis na parang balat ng leopard. Pero ano nga ba ang nasa likod ng mga bilog na hugis sa ibabaw ng lawa na ito? Ang spotted lake ay isang maliit na lawa na mayaman sa iba't ibang mineral, kabilang ang calcium, sodium sulfate at magnesium sulfate. Sa panahon ng tag-araw, ang karamihan sa tubig sa lawa ay nag-evaporate na siyang nag-iiwan ng mga mineral concentration na nagre ng mga bilog na hugis na nakikita sa lawa. Nag-iiba-iba din ang laki at kulay ng mga spar depende sa komposisyon ng mineral na matatagpuan sa tubig.